everyone, good morning! Day 2 sa ating pagbabalik. Back to saddle tayo. Sinundan agad natin yung ride natin kahapon. Pero dito lang muna tayo ulit sa UP. At tayo medyo bumabawi-bawi eh. Hindi pa tayo makatira ng malayo-layo dahil 1 month nga tayong napahinga. Kaya easy-easy lang muna tayo. Saka mas relax kasi dito sa UP. Saka lalo ngayon, palamig ng panahon. Ang lamig ngayon dito. Kala mo magpapasko eh. Pero August pa lang. Bagay malapit na, 1 buwan na lang. Lalabas na ulit si Jose Marichan. Whenever I see girls bilis no? August na agad. Time check 5:51. Dadaan muna tayo sa oblation. Siyempre mandatory selfie bago tayo magtuloy-tuloy na ikot. Ang lamig. What a beautiful morning. Pantaron tayo. Kaliwa muna tayo, padireksyon ng oblation. Tapos mamaya, dun, diretso ang ikot natin. Okay, tapos na tayo mag-selfie. Dito agad tayo. Kahapon doon kami umiikot sa may oval eh. Tsaka dito rin pala, umikot din kami dito kahapon. Pero ngayon dito na agad, direktahin na agad natin yung yung mas malaking ikot. Sarap, lamig. Medyo hirap pa ako pumadyak ngayon. Hindi pa eh. Ang hirap ang persahin kasi nga tagal na pahinga ng binti eh. Kahapon nga medyo sinusubukan akong karga-kargahan ng konti. Ang bilis ko mapagod. Nararamdaman ko agad sa hita ko yung masakit agad. Sightseeing muna tayo dito sa paligid sa UP. Tingin-tingin, sarap talaga. Kaya dito ko rin muna gusto sa UP para para relax. Tignan nyo, wala masyado sasakyan. Actually wala nga sasakyan. Kasi pagka bumalik tayo sa kalsada, medyo kailangan gamay muna ulit yung bisikleta mo nun. Dahil siyempre maraming mga sasakyan, iiwas-iwasan mo rin yun. Sasakyan, mga pasahero, mga kanal-kanal, mga lubak. Next time nga bala ko sa naman eh, sa Balukok. Ayun, hindi rin masyadong masasakyan doon. Yung sa mailalim ng NLEX, kung nakita nyo yung vlog ko doon dati, sobrang peaceful din magbike doon. May konti lang sasakyan, pero hindi naman marami. Dito rin kami umiikot kahapon. Ito naman madalas na ruta namin, iniikutan namin. Yung sa video ko pala kahapon, di ko na-share yung Strava. Pero follow nyo ako Strava, yan how. Makikita nyo din yung mga ruta namin. Lahat ng mga binike ko. Tayo sa College of Institute of Civil Engineering. Sir Ronnie kahapon, may mga nagtanong kasi kung nasa si Sir Ronnie Dizon. Hindi siya pwede kahapon, tsaka ngayon din hindi siya pwede. Sinabihan ko siya parehas eh. What a beautiful morning. Ganda ng sunrise, ganda ng panahon, wala rin pagbabadyahan ng ambon CP Garcia, yung kanan na yan. Pagka yung mga sasakyan na yan, diretsong Katipunan yan. Opa, baba to. Tapos kakanan tayo dyan. Pagkanan, kaliwa ulit papunta sa may naman sa may tulay.
ganda doon sa may tulay. Medyo huminto muna ako ng konti at nag-picture-picture. Tsaka kumuha ako ng mga shots para meron naman akong buong kuha. Madalas di ko nakikita ng buo yung sarili ko sa camera eh. Tapos pag-check ko ng phone ko, kita ko may message si Marcus Cueta. Andito rin pala, dumating siya. Medyo na late lang ng konti. Ooh, what a nice. Pag andito ako sa part na to, nare-remind ako ng Singapore. Kasi may part doon na kapag ka dumaan ka sa ilalim ng mga bahay-bahay, ang tawag doon HDB ba yun? Yung mga malakondo na pabahay doon. Parang ganito itsura eh. Parang ganyan. Pwede ka dumaan doon sa mga ilalim ng mga bahay-bahay. Ah, beautiful sun. Thank you Lord. Sarap mag-bike. Ang puno to, akasya ba to? Akasya. Nalala ko yung lumang joke. Ana. Sayang, wala si Ronnie. Wala tayo masyadong joke time. Ay, meron ako isang joke. Nakita ko lang to online eh. Anong pagkakaiba ng differences, tsaka different? Yung difference, yun yung anak na lalaki ng Harry at Reyna. Differences, yun yung anak na babae. Tapos yung Harry at Reyna, different. Ay, sikot tayo dun. Tayo dito sa Big Falcon. Tawag ko rito Big Falcon eh. Para sa akin mukha siyang headquarters ng Voltes 5. Sarap. Laking difference, no? Difference, parang ito kanina. Ang laking difference nung pag nasa kalsada ka at saka pag nandito ka sa sa UP o kung saan mang lugar na walang sasakyan. Dito sobrang peaceful, marirelax ka talaga. Na-miss ko tuloy yung Clark. Sa Clark masarap din mag-bike eh. Nga rin yun, mabalikan nga rin yun. Okay, dito tawirin natin to. Makita natin yung yung tulay dito. Medyo bago sa paningin ko yun eh. Master! Daan natin. Dinaanan ko na ito minsan. Dati kasama ko sila Albert at sila Mark. Pero gusto ko ipapakita ngayon, baka di nyo nakita eh. Yan. Kabilaan to, meron dito, tapos meron dito sa kabila. No, diba? Ganda ng pwesto na ron, no? Pabilad sa araw. Okay, dito naman tayo sa sa Oval, Academic Oval. Makakasama natin yung mga nag-jogging. Tsaka baka dito natin makita sila Marcus Cueta. May nakasabay tayo sa UP. Ito pala yung nagpunta dati sa shop, doppelganger ni Anli Ahon. Good day. Morning mga idol, mga master at mga kapadyak. Ayan. I think Hindi mo kamukha ngayon si Anli Ahon kaya di kita nakilala eh. masalamin na ako sa upgrade. Nagkakamalan eh. Talaga? Oo. Oo. Mga trabaho eh. Yung sa picture dun sa shop talagang Sa mukhang mukha eh. ako nun, medyo chubby ako nun. Nakita kayo na Anli Ahon? Yeah. Ano sabi niya? Ayun, na
Ayun, yun pala eh. Punta ko muna sa Mark. Sige, Master Andy Ahon. Ang pangalan mo? Efren James. Efren James. Biker Dev po. Okay, sige. Thank you, ride safe. Okay. Ayun na, nakita natin si Master Mark, nakita ni Biker Dev na kamukha ni Andy Ahon. Basta ganun pa talaga. Yun, kasama na natin si Master Mark Escueta. Tapos kasama pa natin ngayon si Mamshi. Magandang buhay. Ay, hello! Ayun, kaya lang pahinga muna siya. Oo. Hindi siya makakasabay sa amin. Sayang nga eh, kasi sabi ko, ngayon pa talaga ako nahilo. Pero next time, mas matagal tayo magkakasama. Yan. Napanood ko yung sa inyo kahapon eh. Oo. Masaya. Oo. Lalo pag andito si Albert. Oo. Si Albert minsan nagba-vlog takeover yun Pwede eh. naman niya mag-selfie. Oo. Basta ay, mas agahan namin next time. Oo. Enjoy kayo. Thank you. Enjoy, bye-bye. Sige. Dito na ikot namin ngayon sa Ngayon may encounter natin yung ahon ng Heartbreak Hill. Kahapon inikutan namin medyo lang eh. Easy dahil reverse kami kahapon. Ngayon clockwise yung ikot namin. Oo. Sana wala na yung mga jackpot ngayon. Kahapon daming mga dito. Albert, ikaw naman yung shoutout namin ngayon. Albert, may kakamusta sa'yo. Pass break oh. Albert! Habol ka na. Bye. Thank you. Yun, nag-iisang ahon sa UP. Actually hindi pala, meron din pala dun sa kabila. Saan nga ba yun? Pero maiksi lang. Ito medyo mahaba-haba eh. Alala ko nung nagyaya ride kami rito, masyado malumot to. Ang dami nagsemplangan. Payaya ride ng Oo, dito sa side na to sa kaliwa, walang mga nakapark. Tapos yung iba, nirat-rat nila. Nagsimplangan dito sa gilid. Oo. Yeah. Sarap. Doon sa inikutan natin kanina, ay nung kahapon, yung sa may tulay. Oo. Malumot ngayon. Sarap dito, maririnig mo yung mga huni ng ibon. Dito? Okay. Sige. Oo nga bira tayong mano rito Kaliwa. Straight lang. Covered ng ng puno. Nice. Parang may artwork yung Talaga. Ito. Ang galing design yan o may talaga. Ang hirap pag hinihingal dito eh. Kahapon nakalulok ako insekto eh. May pumasok na insekto sa Sama sa nature trip yan. Pasok dito tayo sa papuntang Lagoon. Ayan ito yung sinasabi naman. Makikita mo green eh. Oo. Delix. Yan, ito na ba sa likod ng Ablation. Dito ko tinuruan anak ko mag-bike eh.
Talaga? Si ano? Pele? Kasi medyo pababa siya. Oo. So, yung bike niya, kusang gumugulong. So, nakabalanse siya kaagad dito. Wala nang training wheels yun. Wala, tinanggal ko. Oo. Bagay, mas okay lang bumagsak, no? Oo. Dito. Sayang, ganda sana kung pwede mag-drone dito, no? Oo nga eh. Uy, eto, first time kong tatamaan ng camera itong side na to. Padireksyon ng Commonwealth to eh. Bukas ba yung gate dito? Bukas. Pag bumuhay dito na ako lumalabas. Ah, okay. Pag diniretso mo yan, Commonwealth yan. Tapos kami naman, kakaliwa kami dito. Yung softball field. Eto. Alam ko dito banda dati yung trail eh, no? Sarap magpa-araw. Woohoo! Sarap magpa-araw, sarap mag-bike. Balik tayo sa favorite spot, yung may ano, papuntang mini gubat, yung may tulay kanina. Round 2. Ikaw ba nagbubuting-ting ng bike mo? Yung mga lagi ko nakakalimutan kung paano magtono. Minsan yung naaral ko, mas matotono ko. Oo. Tapos pa syempre nakatono na, buwan na yan, okay na yan eh. Pag nawala na sa tono, nakalimutan ko na. Adjust eh. Kaya naman yung mga Pag magpapalit ng simple pyesa, lang. ganun din. Oo. Mga simple lang. Ako hindi ako mabuting-ting eh. Pag ano, laging shop eh. Oo. Sakay lang ako ng sakay. Pagka ano, mga simpleng pag na-flat, palit ng gulong, ganyan. Oh, yun. Okay naman. Pero halimbawa, ano, parang nung nakaraan, nag-ano kami ni Sir Ronnie, nag-Bulacan Airport. Oo. Nabali yung drop out ko. Hindi ko kayang gawing single speed. Ah. Buti kasama ko si Ronnie. Oo. Siya yung ano, nagkumpuni, ginawa niya single speed. Nag-go sa'yo kadena. Oo. Oo. Kung ako lang mag-isa nun, wala, ano na ako nun, lakad na ako. Nasa gitna pa naman kami ng ano, bukid. Ikutin natin to. Isang ikot tayo dyan. Okay. Ano pinaka mahirap na aberya mong naranasan habang nag-ride?
Sa bike, wala pa, flat lang. Flat lang. Flat pa lang, no? Wala pang ano, medyo, Yung kakailanganin ng mekaniko. wala pa. Ma'am, sama na kita sa vlog ha. Sakto yung dating mo, taga-picture ka namin. Yan, thank you ma'am. Yun, no ha? 21 kilometers kahapon, 22 kilometers ngayon. Pataas ng pataas. Improving Improving. Bukas 23 kilometers na to. Okay, dito tayo. Back to home base. Sa Nomo Cafe. Naging spot muna talaga to eh, no? Oo, yung guard. Welcome back, Kapihan Session. Shoutout kila Elbert. Ikaw naman ang sinashoutout namin ngayon. Ang dami na namin pinag-usapan tungkol sa Albert. Magbago ka na. Joke lang.